Yan, mawag mo na ano. Ito dito sa akin, yung maraming wala. Ito meron no. Tapos dito sa kabila. Ito. Yeah, ayun. Ay, wala akong may hindi level 3 backpack meron. Sila, iya. Yan na. Ito, at bigyan niyo ako isang daan kung din ako ng pala ng anik. Dulog. Atap. Atap. Iyo. Oo, wala po. Diba, dito ka po sa paano. Mas mabalik ako. Mali siya ako. Yun, hotel. Kung may kamuto. Oo, hindi ko na naabot sa kumbi na yun na, napunta sa ano yung mga matapos? Marinig. Gawin ang malali. Kasi wala na. Yun. Ayok. Hindi ako nakasurrender. Aliw mo? O, isang lita lang. Aliw mo? Aray! Tingnan mo na. Ano yun, gout?
Daw natali, sabihin na. May trabaho tayo. Ay, ano? Yung mga ano na pala eh. Bago. May drinks ka dyan? Nasa gilid dito. Nakakawas niya. Kita ko, dito, mag-chicken na naman pala eh. Alas dos na. Kaya na yan. Ano, mag-brand? Ayun yun, ang kalaban doon sa gilid. Naka mo doon. Ay, nakasakit din. Kaya mo lang, kaya mo lang. Ikaw na doon sa iyo. Ako na. Nakagaling. Ayun, sa baba. Abangan na lang natin. Kaya nga, abangan na lang natin. Kaya nga, ano to eh. Ayun, may player pa to, no? Ay! Bago, nakatingin din ako doon. Dalagan din. Meron din. Willy, bumalik ka? Balik mo. Libot. Ano kaya? Play safe muna. Umaya na. Play safe muna tayo. Boom. Okay, very factor, no? Saan? Wala. Kaya, bro. May. Sige, nasira ka sa kami, no? Hindi gira ka na eh. Araw na ito, ito ang daming SMG, oh. Ito mo, sino na natin? Siyempre, nagiging niya kasi. Ano, ipangil ka ba? Ano? Bigyan kita. Baba. Dama, nasaan? Uy. Tama na. Pati nagiling ako. Nagiling ako. Ito nakadapa. Uy, Lee! Ako ba? May bato meron, ha? May bato. Meron. Andun yan sa bato sa may tayo mo. Ayun nga. Ayun na. Umikot. Dito. Nandiyan na, ayun. Uy, may naka-sniper diyan sa likod. Naka-sniper. Sabi sa likod natin.
Dito para sa pusan tayo galing. Oo, mali oh. Mag-own ka. Kabantad ng bantad. Mayayari kanya. Hindi ka. Talaga yung mga bantad. Lema? Wala. Ito ka naman tayo. Dito. Saan? Ngayon, ngayon. Kampi pa, may kampi pa. Marali pa sa kabila doon. Kita tayo sa may tinampayan natin. Uy! Yun! Dito sa likod ko. Dito ata sa patuan. Dito tayo sa tambay. Dalawa na lang. Ay ko! Yung batarling. Uy! Sa may batuan, sa may tango ko. Uy! Ah, ayun! Ay! Oo nga, dun yan sa may tango ko. Sa may batuan. Puno ata. Dito. Ah, ayun! Isang puno! Hindi ako naging... Ay puta, andun o. Andun sa puno yun mga tanggong ko. Oo, ano. Tinatanggo mo kasi. Kaya baka pag bumomba niya. Di, likod. Pasok dito. May likod. May likod natin. May supply. Wait lang, wait lang, wait lang. Kita ko dito. Ako na dito sa loob. Yung isa na, andyan sa may baba Ay, hindi, patay na pa rin. Ito na lang kalaban natin, Lee. Ito na lang. Tingka mo na. Ayun, pati daw na yan, Lee. Nice one! Puro pa-master fall pa lang.
Ito ka, Gold. Ito, baka pwede pa. Oo. Alam mo na kung ano binabala ko. Alam mo na kung ano binabala ko. Dapat ganito, palubog yung ano ko. W. Gago. Walang, gago ayaw ano. Gago ayaw mag ano. Ayaw mag W. Wala pa. Only sniper. Oh, may time score na to. Bilis oh, basta sniper oh. Ah, ayun na yan. Makakakuha din ako ng score. Ako pa, malakas ako. Napalit ka ba din eh? Wala dito sniper niya. Meron din. Dito may bala pa sa ito. Leo, may start dito, Leo. Level 2 helmet, Ali. Tapos, level 2 armor. Oh, Leo, ito Leo, yung hinahanap mo lagi, oh. Yung minivan mo. Minivan? Babae. Oo. Ano yun? Diba?
dali, may kalaban. Wala, baba, Ali, baba! Dalawa lang yan, dalawa. Oo. Pangil, oo. Ay, bago ito na pala, Lik. Pigilit. Kasi dito, kasi asitigan nagbilot. Bago dami. Nagabawal mo mali. Bito. Uy, magamas siya, no? Medyo magamas, no? Pigilat, pagpapin mo na. Sige, pundulin mo na. Ayun, pundulin mo na, oh. Ano ba dito? Pagod din ba? Ano? Bumili mo at nito. Hindi ko pili. Ganyan tayo ang gunte. Kasi ito dito nag-glass. Ganyan man tarang dito. Ha? Ha? Napakasuwat na pa. Pero medyo naman lang. Hindi ko na nagsasabi. Mami din mo. Ayun, nasa open, ayun, isa. May, ayun, tumatakbo sa gilid. Ayun, tatakbo sila, oh. Banatan mo. Oo, review kong papi. Ayun, oh. Wala ka nang irarush. Ayun na. Ayun, oh. Oo, okay. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun na. Dami. Sige, pundulin mo.
Kahit pakatabi nyo lang. Ayoko. Yung girl, kahit pa malayo yung or malapit or katabi nyo lang, I don't care. Okay yan. 20. Uy, kalaban, dalawa. Sabi mo eh. Kalaban, dami pala. Ano daw? Gago. Ay, putang ina mo. Isang spot lang dito. Babae, Hana.
Di ba ko ba yung mga kapatmar? Tabangan taka. Apa na ka? Tabangan taka. Ano na lang mo ba? Hindi mo lang ako. Ibok ko yun. Finish ko nga pinugutan ko ngayon. Ay, nag-revert on. Ben. Dali. Ayos pa mo. Hindi lang. Bye-bye. Bye-bye. Wala pa. Ano din nakuha nyo yung pumatay sa akin? Oh, God. Wala po. Dalawang naka-rifle eh. Tapos, isang walang baril. Binuna ko yung naka-rifle na isa. Siya? Kawawa ako. Ang mali yung pala, magkakaano ako. Ano yan? Dami kong bato sa sabi. Wait mo na ako at Ali. Wait mo na ako ng ano. Uy! San? Hello, may Check mo ko pag di pa ako nagalaw ah. Doon. Sunod ako dyan. Buhay man ako. Teka na. Tawag din ako duman. Ano ito? Sama nag-instruct tools lang. Precise instruct na. Sila ang gabo. Ano ikaw? Ano? Hindi ako patanay. Ang tama nito mo. Alam mo na yung ligaw. Hindi ka kaya. Wala ka. Dogi, matay ka dogi. Siya mo nila. Ikaw. Uy, nakawalo. Ay, paano ko nag-isisyon ni Kate? Kaya na, Uy, ang 6 and 12 points ko. Nakawalo ko si. ano? Ah, Ano ba? nakawalo. Wala. Sabi ko, Anak yun. Wala nang time kawawa. Mag-out ka na? Sabay ko. Sinubo ko na lang to, Jonas.
Hindi. Ay, wala ano din. Bye-bye. Hindi lang na maglalaro. Okay. Maghanap pa pa kayo. Pwede mo. Ba, ano ba? C4. Diba yung C4, lemonade. Basta yung ka na. Kahit ulit mo. Ano na tinawa? Wala, nagpaligis na. Pinaligis. Yun o. Pinaligis na daw. Kaya lang ito ako. Sige daw, sige daw po din. Pati daw. Hindi mo daw. Oo. Pero, ano yung ano, Yeah. player is stronger than the class. Wala ko na. Ako pa na. Ano daw? Ako pa na. Eh. Eh. Yeah, ang bagay din. Okay, mother. Sabi ko, I was the next princess to ano, under what? Your one. Eight na ako. Diba, may okay, pang Dapat, kasi nga, treated friend. ano, ano po ito? Free message. Ay, Ano ba? okay na, okay na. Ah! Ako sa wa. Ako sa wa. Okay na tayo. Yan. Nice and tough. Ay, kamatawat ako. Wala na. Ilan na ang mga katulog. Kaya di ko Oh, you. ilan na ang mga katulog. Pwede ako. Ano ka magyari ha? Oh, you not.
ay. Hindi gagawin niyo. Ano yung ito? A? Ano? Sayang, sayang, sayang. Ngayon, may Ano makuha. sa server? Ngayon, nalakuha ko mga gamit. Okay na. Mabot. Napako na wala na Local space. Ikaw ang local space sa bahay. Yeah. Yan o. Di ka mag-atakin. Hindi ka. Tapos dyan may ano dyan. Dito, dito din. Ayop ka, dali yung kanya ng buhay. Paano yun, may sino mo? Saan ka kaya pagkakit ka akin ay yun? Maralit, hindi mo makawa ka. Yan man, magulong ba sa pagkawan? Pag hanggang ka, yung taas, at paano ka makawa? Yun na, pagkakalulos mo. Uy, hindi ako mag-gift ka. Gusto mo sa nakuha. Hindi ako mag-gift.
Ayun na, hindi ako. Ayun ka. Kung nagkakaroon ng time, ang buhay mo, ang galing. Kape ka na? Kape ka na, kape. Bukoy. Meron kape ka? Meron ka dyan mo, meron meron kape, wait. Meron ka ba? Lagay mo bukoy na tata. Bigay mo. Ito, pinag-ibig. Ayun ka makotak. Wala, pati sa kuya ka ba? Yun lang. Na. Akin po, ano. Nay, balik ka na. Hello, ate. Hinahanap ko yung tatlo sa ilaw na naman. Wala ka nalilito.
Nasa lang mo na pangayo. Uy, ito, yun. Uy, kudulag ka dyan namin. Nakamatira. Ano mo dito? Ano? Bye-bye. Deng! Deng! Hindi! Oh, madaming kami sabihin mo. Ano mo? Ate, ano mo kung ano mo ngayon? Mga bubog ko yun. Kung ano. Tapos sumanan. Tapos na. Ito na yan.
Magkano yung kape? Bumuli ba? Yan yung kape. Okay, para magkilo man dyan. Balik ako doon. Mabili ako. Pero may kasupan.
Importante daw ang sabihin sa inyo.
Apakah naman kang kalan? Apakah naman kang kalan? Apakah naman kang kalan? Apakah naman kang kalan? Hindi mo ganun. Wah. Kung sa tao-tao ba sila yun, anything in it, mag-stop ka. Pero wala, ang nakakulit ko. Madali ang lang. Tumakbo lang ng 10 feet.
Kaya po,
Okay, nabalas ako. Siguro wala ako. Hindi. Wala ko, siguro. Hindi. Siguro ba? Wala ko, hindi ko matawag. Ganun ako. O, pinsan tayo. Sell ko ba pwede? So, WPA. Tapos sell mo sa kuya. Pwede ba ito po yung ma-edit? Yan o, i-remote mo sa cellphone. Ano na, so, print sa ka na. Lubos mo ang cellphone mo yan. Ano, okay. Pero nasa na word. Abo, kumakantik ka. Kantik ka. Sabi ho. Hindi ako ready ka. Oh,
Wala eh.
Hindi pa mo nilipin ko yun. Ha? Ginto. Ito. Wala nang tayo mo. Sanay ako pa mo. Ay, sa pang pwede pang Yung keto, computer ko. ay, bago ko lang dito. Ano ka Google it. ano ko ano? Ano ka mo ba? Kuya, nagpiprint ka mo? Ano mo lang? Iya. Dali na. Sige, ano ba? Yan ang din. Dali na. Ay, Medyo wala. Ano ko? Sa messenger, Messenger na. Ano po ano? ang bigyan. Yung boss, ano di ba? Ewan ko. Bigyan. Gumano ba ano? Yung Victor Galan? Wow. ayos ka. Diba may kudyente yan. Ini nga magpagdi niyo. Yan mo. Okay man. Ano mo. Hachi. Nakul ba day? Okay na. Ha? Okay na kuya kasi na ako. Lovely. Ayun, diba? Hello. Kuya mo. Uli ko lang kayo. Dahil gawin mo kasi lagi. Pwede din ito mo. Pwede din ito. Pwede din. Okay na sila ito. Wala na. Dog, tayo aling ba, dog? Google. Marami sa kayo. Dahil silang ano, baga, sagos. Sabi mo ko siya din. Magkano ka na rin? Sabi mo ko siya, ano ko Magkano ka na rin? Sabi Okay. mo ka na rin. Tuloy ko nga, kadyo na rin. Sabi ko pa, ano, pinapay ko yung kasyon mo. Ah, gumawa kang bal? Dumayo na Diyo, Gumawa kang lalo. bal?
Di ba na sa anos baga? Hindi. Ano kasi nga nagduman? O di man nga yung Saan kasi ka? Doon ka nagbaal ka? ayos ka. Yan harap kayo. Pilo! Ay, natanong ko. Pilo. Kung gano'n, gusto ito mo. Ha? Kasi, meron lang ano sa laman. Sapat yan. So, may gulay mo gano'n na. Dapat sinabihan ko. Uy, sinabi ko. Naglan mo ayos ka. Nga mo. Sorry. Man. Tumod na lang. Nakakautid. Ano Sage? Nakuha mo ng pinakalas? Sige. Diba ako po? Yan.
dito. Ito, iba lang. Pagiging
Ako nga sig. Ano? Hindi nagbakal na nito sa kita na. Sorry. Ula. Ano? Yan. Oh. Wala ay ko lang. Nanito mo na lang. Tapos awan. Pera ko. Ano ba? Ano yung W? Pero sa ko, ha? Pero pag pindutan mo basta. Tapos, pindutan. Ayun, man. Kaya pindutan mo na niya. Timing. Tapos, gumagawin ng mga IT5 ka. Kasi ano, mga boost. Kasi ano, pro. Yan o. Ayun na, i-search mo, Bulyo Master Fire pa. Ano? Sige na ako. Search mo nga, Bulyo Master Fire pa. Kamera doon, Jay. Tawagan. Yung sa guard yung sound. Ano? Yung. Ano pa daw? Hindi man talaga nagkakano. Tingnan ka ba? Ha? Dito. Ay, kakambal. Dito. Chubito nga, diba? Chubito nga, pag sa pinakapuro. Churino! Ito. Doon sa ano, kachaplo, mga kachaplo. May kataling araw naman na ng kawan. Sabi naman. Ano kasi, ay kapag ano-ano kasi na ngayon ka, farm. Tama ba? Ay, kabus ako. Sino ako ngayon ka? Ikaw ngayon ka. Para sa ano, yung buko. Ngayon ka, sino? Lumita daw lagi. Hindi ka sa luloy.
Eight! Sikat ko ng mga ayos. Eight! Pinakahan! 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 Victor! Ability na sila kama ano, pagkakita. Ability. Ha? Ano? Bakit ka? Ano sabi mo? Ay, kadusin ako. Ano? Wala. Abangan mo ulit tayo. Kasi siya nakalmasa ka eh. Yung. Ano, select din nila na answer. Isa ka yun daw. Kasi yung labak, ang identity. Dapat pag to, di ba na ko, sinakit na. Ang buta kasi yun. Yeah. Oo ba? Iyo, iyo, pero hindi, nakapagay nga rin. Okay. Yeah. Sabihin mo sa ano, sa para mo sa mula kung pwede na, no? Ano ni, ang masarap ay, ano ni, alam mo ano kaya kita, alam mo dito, kaya kita pa. Ay, pwede man dugod sa ano na kaya. Yeah. Wala siya nagawa, di ba? Ha? Ika? Super ang ano, nag-auto. Ano pa nga mo kasi? Nang mamahal ka nga. Tataan ka lang kasi Bali, bilo ko na may page ka. at sa pagkakalit Ay, yung sa bakit, nagubabo ang talagang page. ano? Balot siya siya. Pero may Hindi na mga mukhang Oo, sige. Basta daw na yan. Ay, baka mampala na, no? Page. Ano? H. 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 Ang tigil mo din, H. Sa pour out na. H. H. H.
Bakit yan? Wala ikaw na muli. Kung gusto naman ang Panginoon. Ako tingin tayo. Ito din na. Hindi mo ako. Yeah. Nagkakasaya din siya ako. Sige na. Yeah. Sige na. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Okay na nga. Ayun, okay ka ba eh? Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Sige. Sabay na. Sabay. Okay, go. At nasa 4. Ay, nag-play. Go.
yung imaan, fish girlfriend yung sa pinaka. Oo. Wala, doon. Ano, doon sa ikaan.
Oblong-oblongan, oblong-oblongan, sinuwa, talagang oblong siya. Ano, di? Ano, sa yan? Lupi bulo. Snake man. Isage. May pangtuan. Ikaw, di may pangtuan. Hello, Kitty. Nakapatay lang. Ano ako? Bakit ba? Hindi ka ba na sakit ang kagal na ako? Hindi ko na ba? Minto? Ano daw mo? Nothing tolerant. Ikaw mo. This is hindi dito bumali kung mga tawag kitulot naman sila yung nagkakawat. Hindi ba yun? Hindi ako nagkakawat. Sabi mo, hindi ako nagkakawat. Yan, sige nito. Lapro. Sa burok. Lagyan nila dito kasi yung pinturan mo. Yung ko. Para matarang talig nila kung ito. Yung ito kantin nila. Kasi di, mabatag ko kapag snake. Ano mo nag-review? Ano kami? Kung ka na dyan, maupisa ka. Ano, sabay mo na passport.
kabuto na siya umiyak. Sabi iyo, dami. Wala naman yung agadi. Siya sumayo mo yan. Lagay sa bakal, tapos pintura, tapos yung makaroon, tapos yun, yung tukang, so, pag na tapos latas yun, tapos pato, tapos sunod pa ka na din. Magano ka di? Magpundo ka di? Magpundo ka? Hindi ko na nagbibigyan ka mga ito. Kaya ibahan tayo ng gunting. Hindi naman ako nga itong gunting ko na kay Dumi. So, ay ito. Ito nga niya ito kay Gorilla. Ito ko nga niya kay Gorilla. Yung ganito. Mga mahal, sige yung ano sa kuya sa isa doon. Mahal ng ano, mga scale. 5,000, may 1 million, may 10,000, may 10 million. Yes, mo. Ang 10 million na ito. Kasi nung nga yung icon. Yung nga icon 10 million. Ang iba nga dito, ano, nasa 100 sila di six, tapos nasa 500. Tapos nagkakachi. 500K. Ang pinaka-ano, 500K, 100K, 100K. May 100K. Ano, city, kawara. Yung video, mag-document. Basta mag-video. Yung ano. Buwang ka di. Kawara ako. Ayaw ka sa veteran. Ang kasi nga yung ganitong payo. Ang kasamay. Liwanag na. Sa kalaban, hindi. Marami ka drive. Tensin muna lang Yung ginagawa niya gagawin. yung face. Ay, wala mo kami mas mabalik ka rin. Ayun, nakabukod. Nagbubukod na kami ng babae ka. Cancel nga ni. Dawa yung makasiri. Yung, hindi na ako. Hindi ka ako yung babae na ko. Yan, yung gano'n doon. Bakit ba? Yung kasunod ang sa'yo. Diba? Ito nga lang ako. Teleport. Paano mag-cancel? Nag-gatol na naman ng gagawin. Cancel! Cancel! Hindi talaga, hindi ko manali. Wala ka. Mura. Hindi mo mananahan yung face. Mundo nga kaya, siguro ko man ang pangarap kung hindi ko magsasalita. Ito. Siguro ko man pakit-pati. Ano man? Ano ba ang mundo? Ako lang ang hindi ko wala ko. Sige, repeat ko. Bukan naman. Parang ma-filter. Mga ko rin sa tangkad doon sa nakakapagod. Hindi na light. Bang light. Pulo ka naman mo. Huwag ko na light. Para garbo ang logo sa stream mo. Garbo din ito pangarap. Garbo ko rin natin sa maraming baka. Ganun ko ka. Hindi ko lang ang pangarap mo. Crazy Bungo. Crazy Bungo. Baka ko na.
Jadi murah ya. Jelas kalau kamu kalau bayar dalam oh, sibugo apa di sini minum? Meja mas sibugo. Nakarutan man. Bukan di dalam apa? Dua lakan dan ngumpul pak gubang itu baju. Baba. Baba mo. Sabi ka belum. Tuhan. Belum ada nih. Ano, dito ba? Di ba pa? Di ba mo tanga? Tanga nga yun. Di ba ako nakago? Pag di ba pa niya? Ayun ka, di ba puro kayo naman yan.
Bawal. Ay, pwede. Ay, pwede. Hindi ko na po, ano? Nagigilo ka mga ito. Pwede. Pogi po ako. Pogi ka? Uy! Pogi ka? Oh, Naman, full for sale. how much? Oh, Full for sale. di man, sabi ko ba kung how much? Sabi ko, tama, ang kutsilyo ka, sibulis ka, anong ka, kangkong ka, taris ka ba, kamatis ka, Baba ka ay, okay siya ba? Ay, baba. ang pagkano mo, sibulis, Ay, di ba sabi ko, dokong ka, sabi ko, diba? Natawal ko. Natawal ko. Ay! Sabi. Sabi ko yun. Pag nagkikita ko sa kanan, Araw. Ako, lagi. Ang dami ko sa kanya.
After shop on. Pero kung tawag rin. Ah. Ah. Hindi mo sige. Ew. Papaya natin. So, hindi ka mo pwede lang mo yan.
Yung, mga yan. Mabilis ka na pag gusto mo ang chili nito. Fresh kita. Ito nga, nilili ba na gawin yung cheese? Hindi nga, tama na. Kaya ko lang. Kaya na ako. Hindi, man. Nagano na. Nagbilig na kasi na yun. Wala na mga cheese. Wala na mga cheese. Hindi, man. Pero lagi mo na. Ha? Hindi, nalagi. Hindi, nalagi. Tumiglo mo pa rin dito. Teka, naglang na gulong kami ng dito. Gulong kami. Mga DJ nito. Hanap eh. Ano nga rin? Tangi. Ikaw ko yung mga ito. Ano na di ba na buksan? Wala pa siya ng password. Kabuksan ko ito, ito. Okay niyo. Ha?
Buksan mo na. Buksan mo ba? Boy, pabili ka na. Subuli ka tangik. Kinunan ko. Ako ano yun, kaya wala ko din fight, wala pagmasakay ako. Ano ko yun. Mas ko, hindi mo ako nagsisakay pag ay hindi mo na ako nagubay, nagsisakay ko yan. Nagpapalikay ko yan. Di ba namin nagsisakay, napapalikay. Ayun ako, Lauren. Sumisara ako. Kaya, bigyan mo. Yan yun. Eh, so parang, pagbati mo kami, May ano sa di pambili ng napapakamili ka na kita kay. Ha? Ano? Ano? Eh, sa Baguio yan. Ayun nga, hindi nga.
Cute! Cute talaga. Why?
Bakit? Ha? Ay, ulo. Bakit bagaw? Bakit bagapit? Ha? Hello? Hello? Ano, wala ko na. Tumatigil-tigil ko dyan. Sige mo, gawin ang texture. You can choose the same. Tapos, wala mo na cellphone. Computer, ito. Sige nga, ito mo lang. Ipirda. Ipirda lang mga ko. Ha? Dapat? Dito ang dito. Sabi, sabi! Ito ba? Tunggol ka ka! Pakatalang lumag ako. Hindi ako magpakatalang siya. May tarang gusto. Wait. Wait. Pari, may tarang. Ha? Oh, so, si Mel. Pero ako ba sa sa'yo? Ikaw, sabi ko. Hindi ako na muna. Wait. Siyempre, ako muna. Siyempre, ako muna matalik-talik. Siyempre, ako muna matalik-talik. Ako muna matalik-talik. Matabit kape. Matabit. Isip mo, ganito ka. Ay, nagdala ako bago. Kaya, matabit ka nga. Ako muna matabit-talik. Ha? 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 Hello? Nagkamano kita? Nagkamano kita? Hindi ka ba?
Gusto mo, personality. Kaya yan. Siguro yung dalawang sabi niyo. Ikan. Lumayo. Parang ano? Parang ano? Wait. Wait. Oy. Tawag na ako. Wait. Wait. Stop. Wait. Hindi ka. Ah. Tawag na ako na. Tawag na ako na. Tawag na ako.
Ako, katano. Maupang muna na ba, ganyan mo, paalam, iwan, Hello, Akla. Tapos ito yung face na, okay na, mga tapos face na kayo, hindi na may nakakagay. You know, sige na sorry na, sige na, about na kasi, face na, face na kayo, sige na. Sige, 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 sige. yan ba, ganito. So, ganito.
Tingnan ito. Kapag ka. Buka ka daw, Adi. Digdi, digdi na ganito kayo ko. Hindi ako. Ano yun? Masinalo ko na. Ipis. Yun, malungkot na yun eh. Gabi din lang. Gabi. Ito. You know, Bakit? Oh,
Hindi na sila ay internet sa ano ko sa cellphone. So, tapos may mga TikTok, TikTok na turbo, turbo TikTok. Stop yung stop yung talaga. Ano, ang Valorant yun. O yan, oras din ikaw start na ako. Siguro yun na wala mo na. Sigaw ka ng mga, ano, Call of Duty, sigaw. Mas ka na sa labag mo. Dan, sige na Dan. Kaya yan. Paano digital mo? Ano ba ang tawag? Gurugos mo. Di ba mga content game? Kaya nagpapakawa na. Paano mag-ano? Hindi. Jimmy? Oh, hindi. Hindi ko naararan. Nagpaalam sa ako sa team. Kung naararan ko, malit mo na sa akin. Sa wala. Ikat na taon na ngayon.
Pag pangalan, bumangal ka. Pag light, uy, gago, parang light na mo eh. Yan, di ba na daw ka ng cellphone? Tapio na. Mura kining parang light boy. May mga ano. Putang oras din eh, nahiling ko sa mga... Battlegrounds mo na. Ano? Mura ko yun. May jetpack na. Ito, di karawat na, ni ano ko niyan, ni Raker, ni Yasuo, ni Gaming, ni Viper, gabos-gabos. Ano mata? Ito ulit ito. Orang kan. Ba, wala pa. Ha? Ito tamo. No, yung araw sa ano. Parang manakita. Parang ni kong. Pero kung yan, yung sa ano baga Star Wars. Ano na po? Ikaw pamangkin ko pa yung layan. Parang ito kawat na prad. Yo, offline. Pero siya, keto, muragon. Kung ano, classification po. Kung ganun para lang. Pakulong ka na sa dating. Hindi, kaluwas baga. May pinaka-disiplinod. Dati nga din lang. Kaya ano nga ano nagano para lang. Silak ka na, mati na na. Hindi nag-okay. Iyos ka muna. Mo gini para lang. Ano ba may Ako yung babae ka para lang. Ayaw ko para lang. Pero ito pero iba yun? tingko. Nakalagay nga na, boss. Halina po, Paul. Nakalagay nga na. Nakalagay na. Kita ka malala. Ito pa pa. Kada frame per second. Wow. Wow, naura mo artist. Eh, kapoy lang. Wow, maganda ko yung doktor. Pag nakinat mo may ayaw na pala itong mag-awa. Kasi, wala mo. Kasi may inak ko. Huwag mo kumarang. Kulit na sabi ko niya, pero ito na hindi at para yan ang lupa. Makalo lang yung espiritu. Mukha ko na si Chio. Kaya sa television speech. Kulang ka lang. Leo, okay.
Yun na. Kasi siya dito. Ball. Yan. Mas makalibong ang mga Man, nag-squad kita ba, man? Ball. Ball. Kami kita, squad. Yung activity lo. Iwan na hal. Puta, ang rating sa 58%. Next. Chef Iggy. May picturean. Yayan. Yan, natamang-tama. Ayan na. Diyan na. Diyan na. Sinara ako mag-review. Ang layo na kamot ko. AP lang dito dito. Hindi daw po. Ano nga ito? Diyan ka? Ha? Diyan ka? Lagi ka. Kaya mas na parang content pala tayo. Pero, kaya na. Sa YouTube pa yun. Tapos sa managiri ko mga artist na giniri ko ng TV. Iya mo kaya naman naman. You know. So, panalo. May kaya Paul, rin. magba ka Paul. Yan mo, Paul. So, per ni, ni Miss Stevie, dahil ang ganda niya. Yan mo na ka, Paul. Ang corrupted siya, ang pag naging corrupted siya sa world niya. Kasi nalililig ang gato. Godzilla. Iya, di ba dahil na tingin niyo po. Mga series ko lang. Nagiliw. Abo, di ba kami pinatid? Look. So, ano yan? Si Balay, yung yung ako, so, balik-balik. Kung yung sila ganun sa inyo. Ako yan. Ano? Yan, no, sige yan. Yan, Steven Universe. Sa mga matibay na pitindot ito, sa mga bakong. Yan. Yes, so, tatat. Ay, yung yung group yan. Ha? Matibay. Ano? Kaya wala magkaligay kami sa mga yapanin. Na, kayo. Alaging masaya pa rin. So, may music. Ay, sinagat ako. Mag-help na kamo sa kuya o dakulo na kung ano sa kulay pula. Guilt na ako sa imo. Yun na. So ano kulay pula, dakulo no. Kulay green. Ha? Dakulo na kung green tapos pula. Teka lang, magkaipuan ako. Ako na kaya. Wala, malaki ang sakin na. Kung ano ka mo mag-help, mag-fight ka mo. Wala, malaki ang makain. Paul, pagod na, Paul. Green. Pagod na ako. Ako na akong pula. Sige po siya. Pero din sa tawid ng dumari. Hindi umil ka ng tubig. Ang ganda yung send ko sa lang. Mas malala pa rin. Alis naman lang ulo mo. Ayun na.
Medyo ang fresh na turok. Ano yan, isubot ko ng dulo, ano, may tunay, may story. Sa kadali. Seda. Kamaingay 20. Putang na, subang ko pa sa okay lang. I'm talking to my GF20 to shut up. Okay. Ali. Laging ka na? Ha? Laging? Mag-login ka na rin. Nasali yung dalawa kung ano tropa. Ipat na kayo. Dito sa manok yan. Tapos palalili. Ali. Pala, ano? Wait lang, palagi na daw siya, palagi. Ano? Mamaya, siguro mga 8 or 9. Makaalis na ako, magagawin na ako. Hindi na ako matutulog ako nag-request kay mami na doon ako natutulog. Kasi yung ibang gamit kasi is, lilipat na doon. Sabi ko, walang magpapatay ng gamit, baka pasukan ng mo India. I'm talking to my GF, shut up my car. Oo. Kampang kayo, pero may titil lang dito. May manok na. Ay, may manok ko. Ali. Dina-download dito sa amin sa mga PC yung Firelight. Na-try ko yung Firelight. Parang naibang sa kasi meron ka na ako yung Firelight. Nilalaro ito ng patuloy. Siyempre, maglalaro din ako. Madami daw babae dun eh. Hindi, joke lang. Wait lang, palagi na daw. Huwag ka na maingay, Ali. Huwag ka na maingay, Ali. Mag-login ka na daw. Nag-aantay kami tatlo. Lights out. Lights out. Nag-aantay kami, tatlo pa, ay apat tayo. Kasama ko ako tulong pa dito. Yun kami yan tatlo, si Jampol at si Sean. Mag-i-squad nga tayo ulit-ulit. Sino ba yun? Sino ba yun? Ang cute ng boses, parang ipis. Ang cute naman ng boses nun, parang ipis. Ano daw, bobo. Bobo ng buhay niya. Ano yun? Narinig ka? Wala ako naririnig. Nakamute eh. Ha? Ano, bullshit? Ano yung bullshit? Dito kayo, boy. Ay, gato. Alis kayo dyan. Alis. Kayo pag-accept pa. Mag-accept. Tama. Pag in-accept. Okay lang pala. Sige lang. Let's go.
ha. By the way, nga pala, di ko alam yung ano, wala akong alam sa ako. Sorry, di kita hinihinggian. Useless yung trash talk. Walang Bisaya sa translator. Useless yung mga trash talk ko. Hindi ko naiintindihan. Sayang, hindi ako tinatamaan. Bulon. Huwag kasing lamunin yung ano, yung cellphone. Lakas ng ano. Pakalayan, or sa ano mo lang, i-help ko lang. Kapag nagbilang ka, mahudol ka. 5 minutes. Siyempre, yun yung talaga pag ano. Ano mo sa 5 minutes? Pang-araw, Mahudol ka. dapat malakas yung panrinig mo. Itig ba ka? Pero may firma, nagkakaroon. Kulay. Gagawin ko na! Orange na. Gagawin ko! Wala to guys! Sige, saan na lang tayo sa live sa... Ay, sorry na. Nakulong mo. Nakulong mo niya nakakarawan. Nakulong. Tapos na siya yung Sige, wait lang, ako bala. Yan tayo. Wait lang ako nga. Ali, Sure, sa saruan nito. Ali. Tarantado ang puti. Maya, baka mag-out na ako. Baka makilang game lang tayo. Kasi mag-ano din ako, mag-out din maya. Pag tinapos na ako nila, makapakutan na. Hindi mo lang makakapag-online kasi nga ano. Wala. Buka nga, pabirigiro. Si Bunso. Si Bunso, hindi magpapahirap ng hayop na yun. Yago ang puti. Pag-ina, may kalabot sa akin, Yung mga nag-uwi, hindi kita. Oh, tulog. Jack, Now, saan? patay ang puti. Hindi mo nga, Kira na yan. Diyan. Tarantado. Yan. Ay, wala. Doon ay baruting kilo ay. Kasi mo. 3 down. Lagi, walang bag. Ay, mo. Yan sa picture may kapinda. Eh, puro sa taas. Hindi mo kayo. Yung daw, Ito yung mga sa ano, nilulutak ko. ano yung bulag sa taon? Ako, Ali, please. Wala. Tango po. Hindi mo kanya ako. Lilit ko yan, tama. Ay, hindi ko pala ano yan. Hindi ko pala shota yan. Asawa ko yan. Hindi, asawa ko yan. Kaya daw kami yan, isang dosay ng hindi. Siyempre, tangina pa, alam mo na. Mahilig tayo sa basketball, kailangan isang team. Normally, Sa home shop, may batas. Kapag di ko pinalabas, huwag kang lalabas.
Lee, asan Lee? Yan. Ito nagkaroon. Music. Dipitero, piktado ko mo. Piktado ko sana. Ngayon nag-iwan ba? Sinapaya ako, wala. Wala talaga yung sabi mo. Opo, nakita ko na. Lee, ito Leo. Lee. Ano pa? Lee. Nagkaroon ako. Ano ba yung SMC? Ay, di yata. Eh, ano yun? Wala, di pwede to. Di pwede comment. Ay, ano? Ano? Ngayon mo, ano ba yung ganda ka? May ano ba yung kulot? Kulot na lalabas? Curly. Hindi mo na maya sa po. Ang ina, pumuyok si Sean. Narinig ko yun. Sabi niya, Narinig ko pumuyok. Lalo. para Lari ka po na. Pumuyok na naman. Di pa aminin eh, no? Di, saan ka punta, Lee? Sama ako to the good. Gusto ko to the heaven. Yeah, pero lights off. Dali, tama na yun, Lee. Huwag nang usap na ganun kasi baka mag-init yung mga kasama ko. Yung mga CR2 eh. Ito kalaban. Ay, baka Di ba na dyan sa Kelly? Laban! Init ko ng ano yung Foray 1. Basta yung bobo. Binutan mo na dito? Oo, umubis na tayo, Chief. Kanina. Marami tayo dito. Baka nandito yung inaanap mo. Oo. Inubos mo na yung squad. Ako hindi pa. Kailangan ko na. Ikaw, ako may nag-list na. Nag-list na ata. Sali. Ay, ito. Ubos, mga ubos. Good. Nakasa na talaga akong tao. Good. Kaya po yung mapagod. Party. Naman na. Harap na lang. Wala. May ano? Hindi, pwede bang ano, ikaw na lang sakyan ko? Inggit na naman yung mga walang kasamang GF dyan. May ano dito? Kayo muna ni Polisyan maglabing-labing. Walang personalan, I love you ang kayo dalawa. Hello? Ano lang kailangan mo, Kaya ang tadyo niya, kayo na pala dito para nangubos pa kami school ko mga ano ba yun yung ano? Ganap kami ng ating gusto ko dito loob. Iwan yung gusto ko. Hindi yung gusto rin. Gumano mo yung pala ni Dre. Kami kalayo ko na kanina na ako. Ang ilang mo. Plema yun ah. Ang ilang plema na yun ah. Ilang mo. Plema na yung nilabas mo.
Mamaya, bituka mo na yung lalabas. Mo, lagi pa ang tawag dyan. Malakol, malakol, yun ano. Ano din ang ano? Ay, definition. Naridaw ko ba? Nagaba. Nakaitong bata tayo ito. Pinuklap ko sa ano. Si Bobo pa kilipot ni ko. Pinuklap ko sa ano yun eh. Tapos, yan baga yan. Yan na. Bobo ko kilipot. Pero pilipon. Papatay na. Sakay, sakay. Masakit yan. Anak kami ng sakyan ng Ba't may panahon. pagling ito? Ba't ang lamaw din po? Hindi, wag ka bababa. Pagpito ka rin ha. Marireceive ko na. Ay, dito daw sa gilid-gilid. Pati ka na, bangay na. Anong lalayo ka sa niya? Ayun, nagpatay na Hindi dito ba eh. nagara ba? Ay, Yung mga sniper dito niyo. wala kang laki kung tatawa. Pipuri ko ng aking na-istab. Lili, ito na. Ano? Hindi pwede sa Ano ba yung bubumbang ano, gamot na Pero, mablakot na malikom. salamatan niya. Ito ka laban? Gamitin mo yung Medyo may request ba na ginagawa? bas lang to ah. Nagbas, Ulo lang nagbas. to ah. Uuluan ko ah. Dire kaya mo. Alam na niya, sorry. Ulang. Dali lang eh. Right one. Good one, good one. Sorry, level na niya. Iwan. Ang wala. So, magkakabugali. Ay, nagsurete ka muna. Hindi, may ano dito oh. Ano ba to? Correct. Hindi ka sa karayo. Wala ka na sa tempoy. Ano niya sa second sa buhay? Ay, ano ba? Ano? Bago. Wala ko na niya, sorry. Lugnahin niya na yun, lugnahin niyo to. Medyo, mga Sabi pang ano dyan. nililipot nila sa karaman. Iyanap tayo dito ano ni. Ano ba yan? Ako muna. Ito ba na pinakot sila ang kutsing na hiling? Hiling mo na lingit. Di mo na ano. Ay, ka na ba? Nagbrajan. Nagbrajan. Wala talaga eh. Ha? Pinapidya ang nai ko. Lali. Paul. Giling wala. Bumbong ko mga ayos din. Kahit ka naghanap ang kutsingura. Nahilig ako, may gusto rin kung maligay sa ano baga, nahilig ako. Karasyan. Ang yung sa kasahin, hindi nahilig. Yan, yan. Yun o, may ano, ikot. Pag wala, di, sikol talaga mo sa sasto. Hindi ako. Kaya yan, isang yan, pero meron na ako, hindi ko. Hindi ako pinagtuon ko, diba? Diba, nagdula agad.
Bago. Naka-AK nito? Opo. Nakatatarbo ko nga. Opo ka ba? Ang buhay ko ito. Wala talagang nagyan ako, nagbuhay ako. Nagulat mo nito. Pero ay! Dito rin, may ano. Yung may kawasan dito. Ano na yun? Hindi, supply ah. Yun ang gusto gawin nila na ba? Ayun, eh. Ito ng bus. Nakamalaro. Peste. Ito ng bus. Wala pa sa'yo. Ah, rapol. Saan, bilog? Mga high level na Bilog with, Meron ano, high with, level na ano, with siko. Bilog, tangi. Ayun, Leo, sa'yo naman yung Leo. Hindi, bilis yung nagtay ah. Hindi, bilis yung nagtay. Tabang! Oh, gago! Kala ko ba, uli. Gatagan. Dali, dali. Alit na mina sa likod. Let's go. Wala. Napakalaban mo, boy. Gano? Tarapol, tarapol, tarapol. Let's go. Dali na. Matibak na ako dito na. Ito, nakulong. Gawa man Ayan na, ayan na, sa ayan na. Ayun, ayun, ayun. Gawa man sa lahat. Tabay na, matibak na ako dito. Ayun na, ayun, ayun. Tabay na, nakapalibot na. Tatratin mo, Lee. Tatratin mo. Papayan. Gagat ka mo. Ay, nasa baba pa. Gwapay, gwapay. Ayun, ayun. Tangina. Nasa baba. Ano ba? Yung itimala ka. Ano yun? Talaga ako. Ang nagpuano ng ganda. Hindi lang, hindi yan. Parang ito yung pet. Kaya ka na muna. Ay, ayan. Public. Hindi, hindi. Natural lang tagal. Kabayin. Uy, pangay. Arali, alis tayo. Arali, tara, tara, alis tayo. Bago, lalayo na naman yung pinong. Bilis, pull, pull, pull. Okay. Ayun, kalaban po yan, oh. Ayun, kalaban, oh. Oh? Ay, puta, ina, mapatay na ako. Thank you naman. Apat na lang ka, ayun eh. Ano? Ayun, yun, ito. Patay, patay, patay. Ito nga. Magpakabate, pero hindi na lang.
Woo! Bot na bot. Yan! Yan, nag-iutan. Bot na bot! What the sigurado ka? Sigurado ka? Sigurado? 5 years, may ano, Jambol yung bot! abot mo. Eh, nagpa-parlay ito. Uy! Meron na firelight boy. Parlay, okay lang. Ay, talagang nasakta. Bakit? Bakit? Ano? Ano ba't wala akong damit? Wala akong damit, Lee. Dapat sa akin wala. Puti lang, Lee. Hindi, puti yung ano ko. Yung normal lang. Eh, ba't ganyan yung damit Huwag ko? ang mga bado, tanik. Ba't ganyan yung damit ko? Bago pareho kami ni Lee. May violet din akin eh. Inopen mo to, Lee? Ah, Pag nag-iba yung damit ko. Ah, putang ina, may gumamit na ito. Sigurado ko. Sino last naglaro? Putang, may gumamit ng account ko. Tangin na. Ito yung ayaw ko. Ginagamit yung account ko dito ng ayos. Lalo na pag hindi ko naman kaano-ano. Bago ginamit siguro. Ilagin ulit. Ito ginamit yung account ko. Sino kayo gumamit? Hindi, kasi, di ba pag mag-logout ka nito, ini-exit ko lang akin eh. Oh. Uy, sa mga bilog boy, si Ali Jen boy sa bilog boy. Nag-design kami. Dito, sabay sa akin dito. Ang dami yun. Ano yun? Kilaban? Alam ko. Favorite place niya yan eh, bilog-bilog. Favorite alam ko yan. Pilong-pilong. Ano yung si Hoy! Huwag naman sa yung mga kalot. Hindi daw. Talaga ba, Ali?
Hindi na nakadukot mo lang ka. Ang may pag-ano mo ka, hindi nakadukot mo ka. Parang tako. Ang pala, yung sigara. Naligaw ko man. Ito yung may sniper, oh. Ano ito na yun? Oh, ito. Yung rat-rat. Yung ano ba to? Yung QBU. 88 sniper rifle. Ano ito na nga? Bakit ka ako dito? Ayun na ito. Ganun ako yung sanda. Ganun ko nakabuha. Yung naling ko, nakaliwa. Leo. Ang tablet, di pa. Nakamak noon. Sarap pa yun. Ha? Sige, ayaw mo lang siya. Nag-enjoy naman ata. Ano tas hindi ba kalisip ko? Yung kumagin. Kaya mo. Hindi mo na, hindi nga. Ako lang, hindi na tayo kakasaya niya eh. Ako, nag-ano sa meeting mo. Ito live na nag-usap sila ako. Ano pangalan? Hindi. Hindi ko alam. Baka nakawang-bilwang mo na dyan. Kaya ako ganito. Hindi mo mo. Hindi, ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na. Hindi mo nang gamit siya. Ano? Okay lang yan. Okay, yun. Hindi mo nang bawa. Rank ba yan? Rank? Rank ba, Ali? Huwag mo na, pabayaan mo na. Okay na yan, bayaan mo lang matalo. Kaysa naman na-EFK mo. Ayaw mo na. Hindi, ayaw mo na, Li, ayaw mo na. Ito ba? Kaya mo na maglaro siya. Basta wag lang gagamitin ka mo yung ano, Ali. Ali. Hindi, hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Gusto ko rin naman i-rank down yan eh. Di ba sinabi ko na sa'yo, i-rank down ko yan? Okay lang yan. Okay lang, kahit matalam. Wag lang gagamitin yung mga main hero ko dyan. Yung ano, Fanny, yung cushion, tsaka yung pakito. Yun lang yung wag na wag. Sabi ako nga, hindi na pala ako na. Parang may may mga bago. Ang ganda ko. Sa direct mo lang. Paul! Ano na ba ito ko? Hindi na ako sila dyan. Nakatrap ko eh. Wala niyo yung video. Para mo kumakain. Wala pa si Sandra nga. Kami nga tayo nakalaban ko dahil. Video mo, kasi na Pero ma, video ko na video. Huwag na baba. ay putang ina. Ano na may kalaban lang na kinala. Sorry Wala ako. mo nang bawas eh.
buhay. Baba, di ko na sa akin, boy. Ito. Wala na, dito na sa akin. Yari ako. May task ko. Oo, nandito sa task ko. Ayun o, nasa baba. Pababa na, pababa. Sabi na dito. May exposure na nito. Dito. Mga ano pinili. Nanangel, mamatay na ako. Ay, ito mo rin siya. Yung ano, ay, Uy, bilis, gago, mamatay na ako, boy. Ito, tulong. malayo sa akin. Ako, sige, go rin ako. Bilis, akin na, mamatay na ako. Bilis, bilis. Sakit ka na dyan, sakit ka na Ay, dyan. putang hayop. Sabang! Sige, sige, dali. Ilmo mo, dali, bilis. Sakit mo, dali. Mamatay na ako. Ilmo mo ako pag-asa nyo. Oh, patay na, puta. Kaya na, wag ka na. Hindi tayo kita. Ay, ito, ano na? Balat. Tulong. Eh, mawatay na ako. Balat. Sana. Diyan. Andun na, papunta na doon sa tayo nagilot. Abong ba ako? Yung... Nakasnipe yun, ha? Isa lang yun, tara. Sana. Wait mo na. Ako sa bahay. Galit ka ba, guys? Di pa ano, so... Ayun, sa may taas. Sa may hagdan sa taas, Rick. Gumagapang, huwag papasok, ha? People, doon na. Oo, nandiyan yan. Uy, meron pa, ito na kami niyan. Pero amon po ba sa kapon? Nasa mga mag-music mo bago. Tulong. Dito yung kape niya, eh. Oray, ito muna. Baka dyan, bak. Saka dito sa akin. Bravo, Ay, kaya, pinagbagang bak nag-ingat ko nga. Meron pa dito, dalawa yan, ha? Dyan yung isa. Ayun. Ito na. People. Sino ka mo yan? Grabe ko sa baba. Kailangan dito pala. Walang yun, hindi ko sundo. So, may break in the ball. Kailangan pa dito sa baba ko lang. Kailangan yan, Kailangan ina mo. Ina mo, Paul. Tago ka, tago. Ang dito tao. Ay, patay ka na kanina ka. Huwag ka lalapit niya, boy. Ayun na. Ayos eh. Boy. Bago, okay. Ano gagawin? Matapon, ha? Ayun na, sa gilid, gago. Bak.
Bako. Kaya mo lang, kaya mo. Nakipagpila ka lang. Huwag ka pagpupili. Tawa ko. Di ba tol? Nok na ayok. Kaya. Nakababa. Kaya. Ang ina mo. Wala ano. Tinamaan. Ang una. Ang una. Galit na. Malapit na rin na uli eh. Mag-ano? 4. Ay, libre. Wala din ako. Wait lang ah. Wait lang maya. Restart lang. Ay, matataw na yung daw. Kaya kasi ako napamili. Yung po ako. Mag-level 1 ka. Tara. Mag-level 1 ka ako. Tayo ka mag-tablet. Pwede na ano, Paul. Okay na. Paul. Ako pa naman. Ang ba ito si King Kasi Kali? ang makulaton. Ha? Ay, level 5. No, pala ba naman? Let's go. Let's go. Yan, nag-game, gado man. Iniwan ako ng ball. Itigil mo kanila dito ba? Gusto ko yung tirik mata. Matibay na nakabit yung kalaban. Parang nabigyan mo, parang nababa mo. Kami ulot pa nga eh. Yung, ang ano baga, yung tumundo. Ang sniper, BFG, mura ba nito? Normal. Kapag naigo ka puta, basta. Naigo na gana sa tayo ko, puta. Tanggap mo pa, bakit ito Iyo, ayun, kurulay, ano blo? Paggilig. Ay, ani, yung nga pala, wag ko rin papagamitin yung tigray ko ah. Yung tigray, 5 kilo lang yung bawal niya gamitin dyan. Yung ano, Yaw dyan sa kalaban, no? Si Jumong, yaw dyan. pakito, pani, Yaw dyan, no? Bushon, tigray, tapos yung ano, yung Roger. Napapis ko na, pero hindi rin yan. Naigo ba ka? Amo? Ito naman, no? Tapos galig eh. Magbalik. Ako na naman eh. Tatlo. Area, tatlo. Tatlo daw. Sabi Ali. Dito sa amin. Kasi na magsawa, no? Samurai. Sa kapila. Pero yun ang kailangan ko na yun. Tapos mag-grade mo siya mga. Nagpapego. Matira pa sa pala. Hindi, wala yun. Hindi, dahil mga kamon. Kasi yun, ano? Gusto ni Paus? Ha? Ayun, standard. Ano, Tara. pag naigo ka ng, ano, Ali, pagtapos na ito, last na tong game ko ah. ano, Guys, balay, kami. ano, pag binabin Pagtapos ako, na ito. balayo. Tapos, masusulo. Sige, dahil, malang Maglalaro ka ba? Wala din siya na. Pag hindi mo nag-ask, live na.
Hindi naman yung kamusta. Kapag sila, kasi nila, Ayun nga, ako yan. ikaw kaya, Ayun nga, nagulo. Feeling sick. Feeling sick ako. Ay, Inumalit ko ba? Ano? una nga ako, hindi ko na Takwar, ano ko yung pasta. Hindi, may QC dito yun. Why mo talaga nga ito? Oh, may kotse. Ha? May drive. Oy, may drive oh. Isa again. Ayun o. You know, Sa'yo rin. Oh, nine. The standard. Ang mga araw ba, ang bata mo, mabula pa tanong sir. Ang mga law, Kailang ata to. Mag-iisip yun. ayun, kapulo, Ano, Jay? Dahil nga, oh. Kailan dito, tara dito. Oo. Good lang mo Para, mga kung kaya di mo may mga bata, tayo. ipatas na lang. Sa kabila. Hindi ribahan. Anong dira ay kung kotse? Atin yung music. Lalo. Una nga, gabos nga. Oo, wala. Nakuha na mo na. Ha? Nalibutan na. Kung magsing ka, Hindi, hindi ako Ano at nanadadaw ko to, ano. Pero sa ano tanay na dadaw ko. Ayun na magic. Mio! Saan? Ayun o, Lee. Madilan mo. Hello. Bago. Ano? Dalawa. Buto nga ito. Babalik mo pa? Now, di pa ito nagdinay. Ako di kinakay din ang kalaba. Sus! Gaway ka, pamagsabi ka man si... Ito siya rin. Oh, basta. Wala ba? Kalaban na. Dua di kiri. Dua di kiri. Yo, ayup ka. Zoom, bukan kaya ba? Sigaw daw. Langan. Sa pwede ka yan, bumaba ka. Ano kaya, bumaba? Ba't pinahit ka na Bumaba ka, bumaba ka. Sino kaya mo dito? Tanggo mo nga. Yo. Ano, Jay? Pagsunod ka pa. Ay mo. Hina.
Isa pa. Agad ako yung Sindiano. Ako kumulmali. Kaya mo umami. So, kaya sabi mo kaya sabi mo Uy, Sensei. Puta masiyang jampul na yung... Paul, saan na Paul? Akin yan. Wala na. Gusto ko naman na bilog like yan. Nakakam ba na siya? Siya nagila naman yun. Siya yun. Ano? Yun, nanay ko yan. Uy! Ulit ako, pero simat ka na. Simat ka na, yung gano'n ako. Akala ko po. Ulit ako, ulit! Pupulot. Ay, Bawal mga bata, ulit ako nun! saan? Alright, ano daw, patulog po ng aning nga. Tulog po ka. Tingnan kayo, pilahat ko. Bakit mo na? Oo! Nangayon ka lang sa dito pa nga. Ay, mas may kaayaw ako. Yan. Hindi ka, ito magawa. Hindi na ako na nga niya. Umila so. Ano pa lang. Pero ang bugat. Sa ano pa o yan na. Yung to, duwag. Ano dito? Tapos ano. Hirang. Tama! Wait, tama na eh. Ano mo na, matibay ka. Matibay ka. Ilan yun? Puta! Matibay ka. Wala nga, hindi ko sa nalain eh. Ako, ay ka, hindi ko makagatin na sa ko. Wala. Oo, kasi yung nagdadrive. Kung puno ko. Pag pinados pa ito, ikaw na ano. Laga. Naging wizard Kasi yun. strong. Ano dito ano. So, may nagkaroon sa mga harapin. So, tapos kinapa sa espada. Espada ng iyak ng harapin. And third, maarano ako. At ma-outing kami. No, makararigis namin natin. Ikaw makaragis mo ako ito. Matagpo. Okay, lumakaraon sa Jollibee. Kami, mounting pa kami natin. Kaya, Libre ka mo nila. yes. Matakot mo sa pala mo.
bagsak, may hanggang limang lalaki, tapos, tulong babae yung takot. Basta arawin ka ako si Jan na si USA. Itin mo kay ano ko. At sa pagkakaroon ng at sa madam. Ano ka dyan to? Inom eh. Pero kayo madam. Hindi mo ano pala eh. Player. Umaga. Ay, gulo-gulo, ay. Nakakaganan ka, makunta ka. Buhay mo. Pinawala Ako sa inyo. Basic naman. Kung ako sa iyo, Ako yung umupo sa inyo. Ako yung basic naman. Ano mo, para, gano'n ang kun daw. Para nalo ko yung mga matama. magdudumay po ko Ito lang kanya, alright. Kapag kakata lang sa mga ganyan, ba, matama yan. Ayun, taga din yun. Hindi. Hindi na kumain ba? Ano gibon mo? Matulog ka dyan. Hindi. Teka mo, paano gibon mo ano eh? Nagdidendo ako. Nagkamatap na galing mo. Matapos na na galing. Ano si ano mo, ante, pagulog ang pagulog dito. Teka, naka-reach na ako. Tapos na, bisa na. Libre ka mo ka mo. Sorry. Punta siya. Abot ba? Abot ba? May nabot, gago. Libre ka mo ka mo. Pero Mga di po na ko. Benchi ko. Tapos tayo, papusta mo. Kanya pa. May nabutong pa ba? Maraming ba? Tarayo. Ay, madali na, madali na. Yan, Ray. Aji, ikaw na daw kayo ni Jay. Makaw, Tede. Ako muna, bigyan mo muna. Madali na, masa magiging ako, masa nabot na ako. Si Bunso na lang papalaroin ko, si Bunso. Alis na, alis na. Oji. Uy, dyan na may limang bugner. Ikaw. May ka-predict eh. Ibig putin. Ayun, paman rin. Lang, kasaan? Ayun. Ito. Lang, inawag niyo ko stress. Yan mo na pag, ayun na parang isa mo. Saan? Ayun mo na yung orange sa tuwa. Ito na. Ayun na po. Hindi ko ako. Saan pa yun eh? Oh, Kaya lang ano mga iba. hindi mo niya makaturog Hindi duman. ako maiba. Ano mo talaga, Jay? Sige, sa maglagata. Magsabihin ka. Iyan pa, wala ka may nagigiro. Pero ganito lang. Hard lang na. Matibay na na. Buhay na. Buhay ka matibay ka na pati yung pati mayroon na sukat. Damig ako.
Pero pa, Jay! Ay, parayo na naman na mga ito. Pero ba't ako sumulog ka? Sige, gusto mo na. Sa wala ka magaging, basta marami yung. Kung ba ka nga ito, wala na kung gusto ko na ito kung gusto to. Wala si Chico Tabo na ito, ano, naglaro na. Relax na hayop ka! Wala ako na hayop na hindi ako nakakaano. Buhay na! Wait lang po. Ito inis, wait lang po. Kung lalaman may kalaban, no? Wala ko lang ako pa. Buhay na! Gadan ini. Binong ba? Gadan. Gadan, binong ba? Ito. Relax na. Uy, baka dyan sa wala ka na magagigi. Relax. Relax. Kalmay ng pusi. Bubo! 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 Snake. Tama na kaya ka. Alin po? Retire na nga. Ah! Bubo, alayo. Isa pa. Wala, ibang gamit ang mga Yun, Andy! Tapos ako nga, busakot ko. Teka lang. Manigin pa. Wait lang, magkano lang ako, change account. Change siya. Ay, change siya na. Wait lang. Nasa bumula. Muna na. Tanga, ano kaya ako? Wait lang. Ano, bakit? Malupot ko sa gusto. Teka lang ito. Baklas din sana doon. Ay, yung maklase ako sa sabat ko. Alsi! Maklase ako sa sabat ko. Maklase ako. Rudy! Ba't ka manahayip? Huwag lang hayip na yun eh. Huwag mo pang hayip. Ginawa ka lang tanghayip. Hindi ba yung Bita na ako hayip ka! Tulad ng hayop ka. Bayo ko yung hayop. Ano na? Wala! Invited na ito hayop ko. Wow, pasuhay ko. Ano yun eh? Ikaw, ka? Magtulabi, sinis. Sinimas. Lamuas. Ready na, ready. Ba't kang hayip ka? Call, ready, call. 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 Na. Miss call. Ito na. Wait lang. Iyo. Naka-pinag-play ako, Demon. Alam nga iyo. Ready na po. Ready na ako. Eh, alik kinagmaran. Ako dali. Eh, baby mo. Ilang taon ka na? Ha? Ano? Ilang
20 ka na? Ilang ka mo na? Ilang ka mo na? Ilang taon ka na pili mo? Hindi, kasi yung name niya eh. Hindi ko naman alam yung name niya. Your stickers yan! Your stickers yan! Fake! Puta mo na! George Station. Kasi yun yung name niya. Wait lang. Eighteen ka na, 18. Hoy. Uy, panalo ko! Mura ka rin yun. Kasi, Hello, Chan! Bawan ako di bahay. Teka lang daw, sa model siya. Huwag na, Ano, ano, ulit yung Aji. hanggang kailan ako maghihintay ng ba? Tulo ng paghihirap hanggang kailangan ng puso. Ba't ano dapat ako sa nakitapat? Bakit ano? Tangaw talaga sa inyo. Wala akong dito na yun. Bukan ako! Eh, ate. Ate. Ilang taon ka na? 20 years old. Renta na, Anje! Oy. Oh! Ilang taon ka na? 20 years ka na ba? How much? Gusto mo yung binig ko ba para sumagot ka? Ay, si Mike is G. What's your age? Hey! What's your age? What's your age? Lagyan puti. What's your age? What's your age? What's your age? Joke lang, binibiro lang kita eh. What's your age? How old are you? Ayan! Kaya mo, gara. Sige, seryoso tayo, seryoso. Oh, may kalaban. 3, 4, 5, 6, 7. Gagi, walang parid. Ipatungkog. Ito, lato-lato. Help sa akin, help! Hindi mo wala tayo. Ngayon, ang bobo niya. Hindi mo namatawag. Gagi, walang parid. Nice one, basic lang. Ito, walang parid. Ayoko. Gano'n kung maray tayo. Walang parid. Ingat, ingat, ingat. Bakit? Walang ganyanan pa. Walang ganyanan. Ingat, ingat, ingat lang. Ay, Kaya natin to, kaya natin to. Pengi ano? PCW. Utang hype siya, nagigil na sa kuyaan!
Kung ang hayop na yun eh. Ganun sana. Agad sa atin. Kasi mo kasi pinapa. Hayop na yun na hayop. Di ba yung papatay yung dalawa? Pagkita ang hayop pag nagaling na kami. Ingat talaga nakasat dyan, bishit. Sige, So, ate, pag namatay yung, yung Chef Eggy, wag mo nang buhayin. lalo ka na, pag namatid ka. Ate! Hoy, ang ganda. Speakers, ka pa. Number 2. Number 2. Hindi ko kasi alam yun eh. Ano bang name mo? Siyempre lang siya kakalapan. Sige, babanggitin na lang kita sa pangalan ni Ray. Ray! Babanggitin na lang kita sa tawag ni Ray. Times 8 again! Okay na, Another times 8! Okay na. Hindi mo sa babae, huwag sa lalaki. Pinagkinaya. Wala. Huli mo na ako. Di ba na tuloy yung kapatid ko? Saan ka? Di ba na tuloy? Ay, sa akin na lang, sa akin! Ayaw. Hindi kaya eh. Paglaw na, kailangan ko Baka pa. maulo sa wala pa. Ano? Sa akin na lang, okay. Sige na mo lang dito. Oh, times 8. Sige lang. 3. Oh! Thank you, sis. Pera. Oh, minero po ko ng QC po. Ay, Ngayon, yun yun. 75. QB, Pag mo ibigay sa bata, baka kasi lang buhay. Pares na kaya nga. Ano mo lang yung pera mo? Ano bigyan mo? Eh, hindi yung sabi mo na yung sa ano? Sabi mo na. Uy, times 9. Times 9. Ay, isa ka tambak pala din eh. Down, down. Ikaw pa, putangin mo, nagulat ako sa'yo. Makakapat sa rin mo. Oo, tapos nilari yun. Ako nakalagin. Oy, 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 ingat! Nakakataya na to, wala nang ano. Wala nang intro. Meron pa. Kabila. Uy, sinamon. Oh. Ay, kasi na ka! Wala mong nahin sa QC to, paliwan. Tira na, magpare ko. Napili ka na. What's up?
wala naman ang kapupuan niya. Kailangan dito. Alam ko. Ang hype, may sige mo ba? Shit. Alge. Ang sinong ba? Para kung ba, inimok na talaga niya kita. Paano niya? Alaga. Jay, siya mo na Jay. Happy New Year. Wala tayo magulong ba eh. Mga tao. Bobo! Bobo! Nakakasindi ako, mamaya. May kalaban, nakapapre. Ay. Hoy! Si baby mo na iwan! Yan na yan, babae yan. Malakas yan. Okay ka lang? Okay ka lang. Are you okay? Okay. Ay, sisigyan mo nga, sisigyan the gate. Eh, bro, come here. Wala, may kalaban! Pwede na yan. Kaya na, just gate. Ang ganda nila, Dito mo. Dito mo, dito pa. nag-relos daily ang number mo. Lori. May kayo dyan. Ha? Ingat ha, ingat, ingat. Ingat, ingat. Ingat, ingat. Okay, dito. Salamat sa inyo lahat po. Hoy, let's. Saan na, nag-YouTube, iwan lamang. Tapos, babalik sa'yo. Umibig sa'yo. Papabarya. Dahil sa'yo. Ang siyo. Paano mag-die? Thank you very much. Maganda yung support. Musiga pag mati sa musiga. Ay, side mo ako. Ay. Hello, Mr. Video. Sige mo, masakay. Ay, babae nyo. Bingo! Saan mo ba kaya na hype, Victor? Oo nga. Hoy! Ay! Kaya ka, patakay. Ayun na, nag-iiwan niyo yung dalawa. Ayun, nag-iiwan, mga tangin. Kasi, iniwan mo ko. Why? Nibig sa'yo. Dahil sa'yo, iniwan niyo ako. Yung mali. Hey! 3 points! Hi guys, sakay na. Okay, sakay. Hey gago, kita. Tara. Play oh.
Tara na, Bertol, layo mo na. Number 2, tara. Huwag ka na lumabas bilog. Bobo number 4. Ay, naku. Ay, pasa! Puta! Uy! Uy, yung pa rin. Puta, si Jeff Pulay! Bubo! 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 Ah, tayo! Diyan na nga yung nagbabadiyo! Tara, iwan na natin ito! Oy! Isang energy! Isang energy! Gas ka pa din ay hindi niya nga iputuloy! Tuloy niya! Tuloy ang energy! Pabuhat! Pabuhat! Wala ka sa maglaro eh. Isa pa! Isa pa! Isa pa! Tabi pa. Bobo! Sige lang. Bawi, next game. Putang ina. Iyak! Sige lang. Bawi, next game na yun. Next game na naman. No. Na! Tara! Tara! Ay, teka lang! Teka lang! Tara! Tut na! Ano? Paul? Mubo! Mubo! Iba ko nga, nagtatara po, tama sa pero po. Dapat kaya na siya nakita. Abangan na kaya, di ba? Apat mo po! Ay, nagyan sa kanin, Jake. Sakay, sakay, sakay. Ay, ay, bro. Ay, sa bro. Tara, tara. Sabay tayo. Papuntang langit. Papuntang langit. Oh, yeah. Woo! Sayang. Okay na. Serious mode na to. Serious mode. Serious mode na to. Serious mode. Serious mode na. Serious mode.
Oh, times 9, times 9. Yan mo yan, Jake. Serious, boy. Nag-QPC lang po. Ayun. Ayun. And then the meron tayo dito. Ano? Pwede mo ulit ako ngayon. Hindi ka mag-share doon, boy. Comment mo dyan doon. Di ba na ako, hindi? Wala na dyan, lupit na dyan. Wala na dyan, Luis. Number 1. Tanggol! Patay ka. Wala ka na yan. Patay ka. Pero, nagtatanong ko rin, ganda ng Ten ba? Pakitan ko ha. dapat, hindi naiwan mo kaya ano, Oo. Wala, ayun. Wala ko na. Wala nila. Ay, ka reklamo pa, boy! Okay na, girl. Ang para mo. right now, Continuous. we have to our Okay na. Napatay ko na. Ano yun? Ito ba kalaban, uy? natin yung makiagit. Sa likod. Tuloy na ba tayo? Baka mawala yun. Ito nga, Sergio. Relax, hindi ako din. Di ba na binigyan ko ano ko screen? Mana kita. Tama Ito, na. Joji. Ito, Joji.
Saan? Ito, nakakuha na ako. Saan? Ayun. Pula. Tara. Pangit ka, wala ng blue. Ako mag-drive. Ay, saka number 1. Ako mag-drive. Serious mood na to. Hayaan mo na, magkatapa na lang tayo. Wala na kasi. Ako mag-drive. Tayo dito, tapa. Wala doon. Manap ako utsi. Ay, gumadrive. Manap ka ng utsi. Kaya layo. Number 1. Deputation. Ito, manap ka ng utsi. Ayaw nila. Saan? Saan ko rin kapatid? Saan? Mark mo kung nasaan. Balot ka, interview. Puta na yung nakali. Kamuli, mauna yung dalawa, mauna yung mamatay. Tama yung dalawa. Sa totoo lang, walang kalaban. Ano ba? Kunin mo. Baka malayo pa. Hindi, tama na. Listen nyo. Wala ko boxing na. Sa tape pa? Pag di pwede makapagalaw, bandage. Mag-drive. Ako ha? Oh, yan layo. Pag di pwede makapagalaw ako, makapag-bandage. Ayan, pwede natin, mismo ako. Pwede ba to? Kung saan mo ka dito, ikaw yung mag-drive. Kaya mo ba? Sakay. Tara. Iwan mo na yung number ko. Ako mag-drive. Ako Dyan. mag-drive. Wow, lambo. Ay, may motor. Dino. Sabi ka. Ano si Jay? Anong sabi May ka? kailangan. Jacket. Hoy, ano? Ito siya. Ito yung car. Tara. Laki ako mga. Very good na to. Bigyan ko ng drive. Ay, nag-isa kayo ni Jay. Wala sunod Ay, ang buhay na ayos ba? kayo. Yun muna kayo. Lag. Kasi pili kaya kumakano. Alam ka na, kita, ang buhay mo, bako naman sa 75. Magkano ka sa lahat, soft drinks? Sige, tawad ako ng drinks. Bakit niya, sarap na sa soft drinks. Wait lang, may nga ako soft drinks kahit na lang. May soft drinks ko. Dito pwede ka. Ay na, maduman kita. Yan ba yan? Wala ka na ako soft drinks. Sige. Bahala ka dyan. Hala, tayo din. Ano yun naman? Ano yun? Oy! Yung bago rin din na yun. Doon tayo na-apply. Ayun o. Ayun ang kalaban. Bumaba. Dalawa. Oy, file! Ito sa akin, oy! Hindi, pamilipin yan. Ay, putang ang minuto sa taas! Sino sa taas? Sino? Sino? Oy! Ligaw mo! Ay, gulo! Ay, ako muna! Oy! Sunod ako. Oy, ano yun? Sakin mo na sa akin! Sunod ako. Oy, sunod ako! Ali! Uy, ano? Lagi, talo! Gago, may bumaba!
ba tayo sa pulo? Sino mo? Sino mo sa bayo? Isay. Tulog na siya. Isa. Sino na siya? Para kasi, sabihin mo na ako. Sorry. Ready. Kaya tayo, pera naman ang damit mo. Tayo dito tayo. Pero ikaw. Ready. Dito yung damit dito sa makakit. Hayaan mo na. Pag-blessing mo lang tayo. Ang ina, council. Tuloy na. Tara. Doon na lang, pag-laro na tayo, baba mo. Sino? Yung kapatid niya, ano? Yaje. Bumog kami si Yaje, eh. Ayan pa, no? Present and Pero ako na damit mo, bata pa. complete o Baba mo. hindi ko sa internet. Damit mo nga. Oo. Oo. Thank you. Asan? Sige. Thank you. Boom. Ikaw na yung kabo. Agoy. Hindi nyo na naman tawag yun. Bag mo ito ng Lakas na amoy dito tato. sa amin. Ako na naman. Kaganan ko, Paul. Hindi ka na. Hindi ka na sa aking skin. Wala, tapos ka na. Meron akong skin. Wait, go away, wait. Patay ka, hindi ba nagpapaan? Yan ba tayo bababa? Yan ba? Huwag na dyan. Wala dyan na bahay. Ayan dyan. One. That's the president. Bagi. That's the president. Ayan na, may apat. May apat to. Oh, magpakaisa na kamo ano. So, mas mali, pati sa pang nito dyan. TikTok na Kunin to. nyo lang yung short. Bahala na. Picture lang. Dito. Ikarpeta ano. Ayun pa sa ulian! Eh, magawa ka yan! Inarap ko na dyan. Ayun na payo. Ina mo! Uy, daulo na ano mo, Bud! Busa na yung pan! Nathan. Laro mo sa lahat. Oh, patay. Wala kami lang. Ay, ako na ang tamakbo. May kalaban dito. Hindi. May kalaban ba dito sa bahay? Meron! Meron dyan. Wala lang mag-car 95. Grabe, galing naman.
Gapangan mo ako. Ay, nakuha ka niya mag-alay. Tara na, kuha kayo yung sword. Gusto mo sword yung kita ba? Tara pa. Gusto mo sword yung kita? Sword. Sword. Kuha kayo yung Ano ka naman eh? Lima. Buwan sila mo kasi. Oh my God, yan po. Tara, tara, tara. Shoot tayo. Shoot tayo. Diyan na. Diyan Oy, may kalaban o. Oy, sabi dito, Gagi. Gagi. Oy, binabangbang ako. Oy, Gagi. Ang dami, pre. I'm coming to the rescue. Woo! Ang sarap magpabangbang sa piling, pre. Oy, Gagi mo tinag mo ba? Paano mo Kapag mo na ako. Wait lang, lilipad ulit ako. Patalan si Jipe. Ako, si Cardo. Lord. Mali kami. Di ba, baka pa man ako di ba makatulog? Makatulog na kamo duman? Wala ka. Paduwa na kami. Ito na, gawad pa. Una kayo, duman Ano na sabi kami. ko? Ako na, kumasin ko na ako. Apil pa nito? Oo. Dalan, ano mo paduwa na kami. Yo. Tulong ka dyan, wala ka. Ano mo? Nasaan ba yung kalaban? Wala na. Tama, meron ba? Wala na. Nagiging buhay. Nakakamaril na pang Russia. Ate, nagiging buhay. Hindi wag. Dapat ko. Hindi. Ano ba dyan? FJ? Ay, meron ba ako? Boat? Ay, dahil. Ang takin ng ayos. Hindi po. Nasa likod! Nasa likod! Ay, dito. Ayun, nakita ko na. Akong bahala, ubusin mo na yan. Ayun. Ako hindi ko. Ah! Kupandi. Ayun. Ay, puta! Ang ayos na. Ano yung bago? Ano ito, Jay? Ikaw mag-aroon. Ito na ako nga. Yung lulipan. Pinitin ako nga. Sus, kiss! Inubos ko lang, konti ko, hindi ka. Ay, gagawin ko pa, pre! Wala ka din ay. Hindi ako rin. Malakasan ka na. Ganun kasi ako kapag nagsiseryoso. Richard. Isa pa. Oh, naka-slide. Asma, kanina mo. Uy, naka-slide. Gagi. Lay. Ito. File 5. Ano hindi? File pa number 1. Ayun ba? Ah, dalawa. Yung kasi yung isa. Ayan na yan ang dalawa. Di ba? Uy, gago na saan? Para ako siya. Gagi na yun. Peter. Ang mga bobo. Tangin na naman. Hihina nyo. Hindi pa yung kaya. Pagkat tayo dito, mamaya. Ayun na yun. Gagi. Naunahan ka sa ano. Sa rin. Gagi. Ganda. Pag na tayo dito. Saan ba tayo? Ang ganyan din. Saan tayo? Ano ulit?
Kayong may huwag kayo may ang bala. Ha? Bubo, lagi din ang rider. Kulungan mo nga yun. Bobo ang puta. Oo, yung tayo. Wala ano. Galit siya. Wala. Hanapin ko. Gamit mo ba sila? Parang siya. Alam mo siya to. Ayun, kalaban. Dalawa. Ito po siya. Nakamotor. Ano, ganun ba yun? Ganun ba yun? No. Woo! Wala, dude. Ayun, nawalang kalaban. Asan? Asan? Bubo! Sabi nga, bubo! Dapat ka bubo ka lang, boy. Yeah. Pwede no. Tugulit ka, be? Di ba? Balik yan ako mga yun. Ha? Balik yan ako. Sorry. Bakit na pala
palit na short. Bado. Kulay blue pinalit mo ito. Ay, nasa jump ko rin lang. Kaya ka sa makait kayo. Ayun, ayun. Ay, ba't pa nakaano si Jen? Sabay ako. Ayun lang. Kamu orang lagi. Simpulan sa mga ano ko yun ay papa.
Oh, tulad din. Eh, open. Yan ay yo.
Alfred! Sam! Gago. What's up? Ano? Patay ko, bro.
Nailig mo? Meron pa ako. Pinag-rawat ka ba? Rawat ka ba? Hindi ko nailig. Ako yun, ako yan. Wala ka naman na. Ay, lang kaya. Uy, ano. Eh. Ay. Eh. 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 Ako, ako. Ganyan mo na. Ay, nakita si Batang. Ay, pala. Sabay, wala, ano pinag-ito? Sabi na, wala. Uy, birthday ako. Wala na ako. Wala ako. Ako ka, 35 ka, wala ako 37. 35 ka, wala ako 37. Hindi, bakit nakapalo kaya ako nakasama sa holiday ko? Eh, ha? Sinubit ka.
Nakakalog sa ulo. Hindi ako man, eh. Ano ko rin kang ano mo kumula? Bayad eh. Bayad ko lang. Anong kulay mo sa kuya? Anong kulay mo sa kuya? Sa kuya, kumbaga. Sa kuya, kumbaga. Sino pa siya na ako? Di ba nila yung prince ko? Dad, palapitin mo lang ang profile mo. Pinitin mo ang profile mo. Abot ang 1 feet, abot ang ano, alam ba? Pag naabot ang masin ka na sa kanya. Hindi ka may nakapalo. Wait mo lang. Baka naman ini. Gano'n naman. Wala. Baka naman. Tumawag naman. Kasi ba mo ipigil? Hi.
Bye. Ikaw, Jocelyn. Alam mo yun, Philippines. Bro, Alam mo yun, Philippines. Jadi alam mo siya. Sabay natin na alam mo. Sabi ko, Philippines. Ay, kapit. Ikaw, ba? Alam mo, mas magawa ko. Ay, alam. Ano nga lang pa. Ay, kaya nga yung Philippines. Kaya nga Philippines. Ay, hindi sana. Ginagawa ka na lang.
Pero pag
Pero pag ako ganito ka, so, and then, para iya, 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 at, alam mo yun, no? Pero pag ako ganito, pero pag ako ganito, pag ako ganito, ha? Kaya mo, siyempre, dahan-dahan, pag nagkasabi ka pag
Pero ba dito, no? Ma. Nakatawa.
Talaga hindi na. Gano'n lang, Tol.
Tawad na tayo. Ha?
Pag-aaral.
Hindi nila nakilala. Ano galing mo nga? Anong mga pipili nila? Ano ba yung wish nila? Tapos, ano yung isang ano wish? Ay, isang wish. Oh, hindi apat kayo. Ano, dalawang Ethel. Isang muna, isang panitor.
Ano gagawin mo? Ano gagawin mo? Wow. Hindi, ay, yung ano kasi, ano, pwede din naman yung pang-council namin. Kasi may-set naman yung computer. Hindi na nakakasal. Pwede na maging council naman kasi two life siya, tapos, ano pa, ano ba yung nakakasal? Kaya okay lang naman siya niya. Tapos pang grade yan. Hindi ano yun. Gusto mo na lang ikakot yung cellphone. Ako minsan, minsan pagkakako mo, nagigigil ako. Ano pang ano, game na game ako, tapos yung kakampi ko, walang Siyempre, Pero base mo nakalaro. Ikaw, hindi mo nakalaro yan. Hindi, nag-open ako ngayon ng live. Ano na naman yung swerte ko? Yung swerte ko. Tama. Yeah. Siyempre, ang pwede sila makakuha
ko sunod-sunod yung bigay sa inyo. Sabado yun, kung ito kasi sa amin, kahit may pasok sunod-sunod, gabi-gabi. Ano ba yan? Players Cup? Ganun. So parang, ano, parang, parang, ay, kunwari, dito sa amin, Santo Cristo, tapos kalaban nila, yung sa Toco, gano'n. So, may Players Cup na. Ganyan. Papasok pa din ako sa Players Cup, ano eh, next year siguro. Ay, hindi. Pag na, pag na ano lang, pag nilaya lang ako. Kasi nga, di ba sabi ko, iiwas muna ako sa mga ano, iiwas muna ako sa liga. O kung mahal talaga, promise, mahal talaga nasa US Cup. Malaki din kasi yung makukuha ko. Pag nanalo. Ha? 3K lang? Champion, Players Cup? Minimigit. Minimigit na. Look, may entrance sa inyo yung ano? Pag sa amin, walang registration fee. Correct. Okay na rin. Isang team na yan, tangik. Hindi pa rin. Dapat yung ano, 12K yung champion kasi at isang linggo yun. Isang linggo yun. Yun ang maganda. Isang linggo. Kasi ako na, isipin mo, yung sa jersey lang, sa jersey pa lang, lalo na pag yung ka, umakot ng 100 peso. Oo. Sa jersey pa lang yan, paano pa yung entrance fee? Diba? Hindi pa nga yung player eh. Pagbuti na lang kung sa kanila yung jersey, yan, sa kanila yung jersey, okay pa. Pero kung sa inyo pa, wala, hindi talaga ayaw. Eh, saan na? Nasa tayo na ulit, sa hindi kumali. Yan yung age limit na pwede or nagtrabaho ka kumali. Lalo ng mga kasi sa'yo, ito kaya mo ipagsabayo yung kanila. Pag tayo mo ipagsabayo, kumali ka rin. Isip mo na rin. Hindi mo kaya, hindi mo kumali.
Kaya pa. Ako manalo. Push ka mo ako. Angela mo lang nakawawa. Angela mo pa kasi. Palo sa sunod eh. Wala mo, wala lang sa Maalala ko siya ang ko. Para dito. Ako na lang. Ayaw mo yun. Kasawa ka pa. Hindi ko tumiskarte kung paano. Ano mo yung nakakaliwanag? Makakaliwa ngayon gusto ano. Ayaw ko yan. Para makapaglarwa ng maayos. Hindi ko alam kung
Mga strike ko sa ML, kung kami na, bakit masisira ako ng strike?
Bakit na rin? Talaga yung klaro mo na rin. Sino yung bansa? Lahat tayo ng bansa. Ay, iba yung kasama yun. Jump ball. Sobra. Ano namin? Wala nang demo ay pagkakas
ako sa mga wala ko wala yung bakit. Kasi papaalim ka din naman tayo.
What time? Alas 12, alas 1. Kasi dyan na lang ako. Kasi hindi ko sure. Bye-bye. Bukas. Dito sa loob ng bahay, yung tangka ba? Bakit? Kapag ikaw gumala ka bukas, hindi ka sa nakikita mo na yung ano, yung palit ng nakira, hindi ka pinayagan. Kaya